Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Tara. Ah. Ano pare, okay na? Ano, ikaw na? Sige na. Una ka? Ikaw na. Dos na pala.
Ganda ng view nyo dyan, yung taas, no? Yung overlooking, no? Hawak, oh. Ayan, oh. Kapag ito.
Hinahandaan ko na nga eh. Ano sabi yung gano'n? Ito yung pinuntahan natin kanina, no? Ito, di ba? Ito, bata ako, nagpalit. Ingat lang. Ang gamit natin, Han, ha? Gamit natin.